Like the kitty in the house, we sing na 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 na. Like the cutie on the prowl, come on na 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 na. Like my heart is beating out, fascination of your smile. Whatever you do, I do na na na. Good morning mga kamyaw-meow. Welcome back to my YouTube channel. I'm your Chef Meow. Hashtag feelingera ang pusa. Yes po, kagigising ko lang. It's already 11 a.m. in the morning. And I know it's late to some, but to me, it's too early because night shift po ako kagabi. Dapat yung normal kong gising is 2 p.m. Pero dahil gutom na po ako, so kailangan kong gumising and magluto. So naisipan ko na magluto ng isang dish na gusto ko ring i-share sa inyo. Kaya naman papakita ko to sa inyo and gusto ko i-try nyo dahil masarap talaga siya. Wow, sure na sure ako masarap kasi na-try ko na siya before, ginawa ko na siya before. Ngayon ko lang siya i-vlog because ngayon lang din naman ako nag-start mag-YouTube, diba? So, guys, let's go to the kitchen. Wala na tong, maghilamos lang ako saglit. Wash lang ng face, then start na tayo. Wala na ayos-ayos ha, ganito na yun. So, wait ka lang dyan. Like I always say, 2 seconds. Ito yung first procedure. Magpakulo ka ng tubig, ilagay ang eggplant. Kailangan malambot na siya. At pag malambot na siya, kagaya ng ito, hanguin na natin siya. Tatanggalin natin siya dun sa balat niya at dudurugin ng mabuti. Ano gagawin? Gagawin natin siya ito. Lumagin natin. Nakapag-cut na rin ako. So, ito yung mga ingredients natin. Kailangan natin ng garlic, onion, tsaka tomato. Siyempre, kailangan din natin ng itlog. So, yan yung itlog. Nilagyan ko na yun ng salt and pepper. So, yan. At yung talong. Nag-init na tayo ng pan. So, dito natin ilagay is yung mantika. First, yung oil. Lagyan siya ng ganyan. Ilagay ko sa onion. Una natin ilalagay yung onion. Hintayin lang natin hanggang sa maging translucent. Next na natin ilalagay is yung garlic. And yung tubig.
ilagay yung eggplant. Lagyan natin ng pepper and salt. Lagyan natin ilagay ang scrambled egg. Haluin lang natin siya. So, luto na ang ating Poqui Poqui. So, ayan na yung breakfast ko. And presenting the Poqui Poqui. Siyempre with rice. So beautiful. Okay guys, tapos ko na lutuin yung dish na ginawa natin, which is the Poqui Poqui, an Ilocano dish. Na-try ko siya before nung pumunta kami sa vegan, which is long time ago na talaga. And ni-research ko kung paano siya gawin. It's like in Tagalog is tortang talong. Pero sa kanila kasi ganito yung ginawa nila. So just pinalo ko lang and then, ayan, nag-come up naman ako sa masarap na dish. Which is dahil dyan, nakapag-isip ako ng since nagluluto naman ako, yung pagkain is related din naman sa fitness, kapag-isip ako na why not choknat, diba? Chef Meow nyo nagfi-fitness goals. Diba? Abangan nyo. Thank you for watching, and kung hindi pa kayo nakasubscribe, please click this button and of course the bell button para updated ka sa mga vlogs ko. Thank you! Like the